So, magandang umaga. Ipagpapatuloy natin ang ating pagtatalakay sa mga uri ng karahasan sa paaralan. Matapos natin matalakay nung unang parte yung pambubuli o yung pambubulas, tayo po ay dadako sa iba, iba pang mga uri ng karahasan sa paaralan. Dumako tayo sa ikalawang uri ng karahasan sa paaralan. Fraternity at gang. Ang fraternity ay isang samahan o kapat kapatiran na binubuo ng mga individual na nagnanais na mapansin o maging bahagi sa iba. Ito ay nanggaling sa salitang Latin na frater na ang ibig sabihin ay brotherhood o kapatiran. Ano ang pagkakaiba ng fraternity at gang? Ang gang at fraternity ay parehong samahan ng mga taong may isang advokasya, layunin o paniniwala. Ito ay grupo ng mga tao na binubuo ng iba't ibang individual na nakapasa sa initiation nito. Atin tignan naman ang pagkakaiba ng gang at pagkakaiba ng fraternity. Pagkakaiba ng gang, ang gang ay kadalasang negatibo ang tingin ng mga tao. Ang gang ay kadalasang nasasangkot sa krimen, gulo at eskandalo. Ikatlo, nakikipag-away o nag-uumpisa ng gulo ang mga gang upang makalikom ng tulong pinansyal para sa espesipikong nais. Ikaapat, hanggang ay simpleng grupo lamang na gumagawa ng mga di gawain. At ikalima, hanggang ay panandalian lamang. Pagkakaiba ng fraternity. Una, ang fraternity ay samang binuo na mayroong isang layunin at advokasya. Ikalawa, kadalasan sumusuporta ito sa iba't ibang organisasyon upang magkatid ng tulong at gabay. Ikatlo, ang fraternity ay may adikain. Ikaapat, ang fraternity ay pangmatagalan. Pagkakapareho ng gang at fraternity. Una, pareho yung samahan o grupo ng mga individual. Ikalawa, kadalasang mayroon nitong initiation rights. At ikatlo, ang mga membro nito ay solid o tapat sa mga regulasyon, pamantayan at patas ng grupo. Dumako tayo sa ikatlong uri ng karahasan sa paaralan, sexual harassment o pandiligalig na sexual. Ang mga gantong karahasan ay ang pagpumilit ng isang tao sa isang bagay na hindi gusto ng biktima. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga halimbawa ng sexual harassment. Una, panghihipo. Ikalawa, pagtitig na may halong malisya. Ikatlo, pagsipol o catcalling. Ikaapat, vandalismo or sa English ay vandalism. Ang vandalismo or vandalism ay ang krimen na sinasadyang makapamansala sa pag-aari ng ibang tao tulad ng paninira o pagsusulat ng hindi ka nais-nais sa mga lamesa, upuan at pader sa estrukturang pampublikong lugar. Kalima, pagnanakaw. Panguha ng mga bagay na di mo pagmamayari, pagkuha ng mga bagay na walang pahintulot mula sa mayari. Isa ang suliri na ito na patuloy na naranasan ng mga mag-aaral at guro sa paaralan. Sanhi ng karahasan sa paaralan. Una, marahas na media. Ang panonood sa mga violenteng programa at paglalaro ng genre ng video games ay naguudyok sa mga manonood at manalaro na gayahin o tularan ang mga ito na maaring magdala o madala ng kabataan sa loob ng paaralan. Ikalawang sanhi ang dysfunctional home o hindi maayos sa tahanan. Ang dysfunctional home ay bunga ng hindi pagpapadala o pagdadala ng pamilya sa maayos o may hindi pagkakasundo sa loob ng tahanan. Ito ang mga pamilyang nakararanas ng ang panatilihin ang mabuting relasyon, pagugali at pagkatao ng mga anak. Ikatlo, sexual na orientasyon ng tao. Nabanggit ko na ito doon sa mga dahilan bakit nabubuli ang isang tao. Ang kahinaan ng tao ang isa sa mga nakikitang sanhi ng karasan. Madalas ay ginagawang tukso o kapintasan ang bawat kahinaan ng kanyang pagkatao, maging babae o lalaki ito. Dumako naman tayo sa epekto ng karasan sa paaralan. Una, pakikipag-away sa kapwa mag-aral or peer conflict. Ang pakikipag-away sa kapwa mag-aaral ay epekto ng impluwensya nakukuha ng bata sa labas ng paaralan at pamayanan. Madaling nakahanap ang isang mag-aaral ng gulo sa paaralan dahil sa marahas na media, may problema sa pagkatao at walang maayos sa relasyon sa tahanan. Ikalawa, School dropout. Isa sa mga epekto ng karahasan ang pagliban o pag-iwan sa paaralan. Nawawala ng gana ang isang mag-aaral na nakagagawa ng karahasan o di kaya ang naging biktima nito. Ikatlo, depression o matinding kalungkutan. Ang matinding depression ay isang seryosong isyu ngayon ng lipunan. Maraming kaso ang naibabalita sa mga telebisyon gaya ng pagpapatiwakal, pananakit sa sarili at kapwa at iba pang karahasan. Pat, chronic stress and trauma. Matinding takot at pagkabilisa ang nararamdaman ng mag-aaral na biktima ng karasan na minsan ay humahantong sa paghinto ng kanyang pag-aaral o di kaya paglipat ng paaralan. At pinakahuli, suicide. Ito ang pinakamabigat na epekto ng karasan sa paaralan na hindi dapat mangyari kaninuman. man. Ang pagpapatiwakal o pagwakas ng sariling buhay dulot ng iba't ibang karasan o mabibigat pagsubok na naranasan sa ibang sa isang buhay. Sa so ngayon, upang matugunan ang karasang nangyayari sa paaralan, ay may nabuti ng ating pamahalaan ng paggawa at pagpapatibay ng batas laban dito tulad ng Anti-Bullying Act of 2013 or RA number 10627. Maging sa bawat paaralan ay may kani advokasya upang maibsan ng anumang uri ng karasan. May matibay na disiplina sa paglabag, pinaigting na seguridad at mga orientasyon o or seminar sa paghubog ng pagkatao sa loob ng tahanan ay may rin ng mga magulang na magabayan ang mga kabataan at maturuan ng mabuting asal. Bukas sa komunikasyon, pagmamahal at tingin sa lahat ay pananampalataya sa Panginoon. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng pamahalaan, magulang, guro at mag-aaral ay mas talong mapagtitibay at mapauunlad ang samahan tungo sa matiwasay na buhay. At tapos ang unang kompetensya ng ating module number 14 na tungkol sa karasan sa paaralan. Muli tayong magkikita sa susunod na video lesson tungkol sa karasan sa paaralan. Maraming salamat sa pakikinig.